Welcome back to my YouTube channel, and today we're going to have a very good meal para sa ating a little of everything mukbang. Susubukan nating maubos ang mga little amount ng pagkain na ating na-prepared para sa video na ito. See you and let's eat! At ayan, nandito na po ang ating pagkain. Ito ang ating little glass of water. At ang ating small juice. Ayan ba, isa small juice. Hindi po siya kalaki, ha? Yan lang po yan siya. Oh. Tapos, ang ating kanin. Oh. Half cup of rice siya. Ang ating sabaw. Ang ating pork soup. Ayan, oh, di ba? Na-confuse kayo sa laki, no? Ang ating beef curry. Ayan. Ayan. Ganyan lang po kalaki, ha? At ang ating pansit na ganito kalaki. Amazing! Ayan, ha? Maliit lang po. Little of everything sa ating mukbang na ito. At ang ating rice. Crispy rice. Oh, ganyan lang po yan, ha? Tapos yung ating dessert na choco crinkle. Ayan, little of everything. Tatlo po yan. Ayan, tatlo. Ayan. Amazing! At ang ating pork. Ang ating pork na gagamitin sa ng mga pagkain. Tapos, ang ating small kutsara din po yan. Kung gaano kalaki yung aking mukha, ganun po kaliit ang aking gagamitin. Let's eat! Ayan. Ito ang ating yung petchay. Masarap itong petchay na ito. Ayan. Tapos ito yung kanin natin. Mainit pa yung kanin. Sarap. Ang ating pagkain. Ang sarap. Ang ating pork, hindi po siya masalo-salo dito sa ating teaspoon kasi po ang ating teaspoon ay masyadong maliit. Kasi little nga eh. Sarap. Sarap. Ang ating beef curry. Okay, ito. So, ang bangsit. Pansit. Sarap. Sarap ang pansit. Sarap. Ang ating sabaw.
Onion. Pork soup. Love. Sarap. Crispy rice. Ito ang ating choco crinkles. Kaya crispy rice yata. Oh. Oh. Matamis-tamis siya na maalat. Last one. Ito ko. Ating juice. Ayan, naubos po natin ang ating a little of everything mukbang. Always put God in the center of our life. Please like, share, and subscribe. A little
a little food of everything is done. See you on my next video. Thank you for watching.